Uno por uno familia ya andam ang kwento el Presidente Rodrigo Duterte na subisitada ng Westmincom Gymnasium ayer tarde, donde el necrological service para el 15 mga soldado ya muri na sulod del pasaw dia. Ya tarda un poco el kada kwento del presidente ng mga familia ya deha el mga soldado del 35th Infantry Battalion, kay hindi igual ng mga antes presidente, kinaun kwarto kanila taman kwento eksklusibo. Como igual na ko siya pasa ng mga byuda del SAF 44, kaya muri naman masapano Maguindanao na tiempo del antes presidente Aquino. Asigun ko lang mismo presidente, bien triste kal ko siya pasa ng mga soldado, iaasegura que hindi deha con este asa kedabonamente el de sa vida, idale ko sa el necesidad del familia, elia deha el su mismo cellphone number na kada familia para abisa kanila, si tapa sa tormento este tiempo, hablando que breadwinner el ko siya perde kanila. Itong mga naiwan na pamilya sa sundalo, ng mga sundalo, I'd like you to know that kayo, automatic member kayo sa 4Ps. So may kontempera dyan buwan-buwan sa may isang sakong bigas. At kayong as a soldier, ang automatic yan, ang sundalo may isang sakong bigas ngayon. May bigas ka na, tapos yung 4Ps may isa pa, tapos konting pera. Ya promete el presidente que hace kanila direkta miyembro del 4Ps el mga byuda del militar, y automático también, el mga anak de esos mga soldado, el que scholar, principial nursery hasta el high school, pero el continua scholarship hasta kolehiyo na un kondisyon. Out of endearments, o pakita sa pagmamahal ng isang bayani, enroll kayo automatic mga byuda 4Ps. Then I have directed itong DILG. Hanapin lang niyo kung saan yung regional office. May directive ako dyan. Yung byuda, tanggapin sa gobyerno. Lahat ng anak ninyo, i-enroll lang ninyo, ako ang magbayad. Paalamin mo lang ako. O sabihin mo doon sa eskwelahan, sabi ni Presidente Duterte, mag-enroll kami dito, tapos paalamin mo siya at doon ka magkubra sa kanya ng magpadala ako ng trabaho na, wag na kayo. Sila, sabihin mo, sabi ni Mayor Duterte, paalamin siya. State colleges or basta public school. Wag muna private kasi ginagawa pa namin yung next year kung maawa si Allah, then ako na ang magbayad kindergarten hanggang high school. Pagka-college, kung bugoy, may magsundalo ka na lang. Ayaw mag-aral, hanap tayo ng away. Kung wala ng away, panahon na. Kung hindi, marunong, patuloy natin ang scholarship. Alegre el nana di Private First Class Jason Falca Santos con el personalmente dalida de condolencia del presidente Kuneli. Masaya ako binisita ni Presidente kasi nalaman niya kung anong sa nangyari. No hay tarda el presidente na lugar, pero mas temprano, con ella dali un briefing al militar na Westmincom acerca el sitwasyon na Sulu ese tiempo. Esperanzao el llega también el 5 pa mga batalyon del Army na Sulu, donde un batallón desde Laguna el Esperanzao llega este día. Albert Luna, Dateline Zamboanga.